Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, kumusta po kayo dyan mga ka-chicken? Welcome back dito sa ating channel mga ka-chicken. Ano? Ngayon mga ka-chicken, maganda na yung panahon dito sa amin mga ka-chicken. Yan ngayon mga ka-chicken, sa vlog natin mga ka-chicken, sa araw na ito, ibabahagi ko sa inyo itong ating sola. No? Ayan, naka-recover na sila mga ka-chicken. Ayan, ayos na ayos. Oh. Makita nyo, punong-puno na yung ating solar pan. Ayan. Dito na sila. Dito mga ka-chicken, nakahingi lang ako dito sa ang kaibigan nung recover ko itong ating solar pan. Ano? Kasi nung time na yun, medyo talaga, naubos kasi may malaking tilapia pala sa loob. At saka dala din ng init na sunod-sunod na init na walang masyadong nakaka-shade sa ating sola. Naubos sila. Ngayon na-recover natin. Nakahingi ako ng konting sola doon sa aking kaibigan. Nilagay ko dito. At unti-unting dumami mga ka-chicken. Ayan, ipapakita ko sa inyo mga ka-chicken. Simula D1. Ayan, makita nyo sa screen. So, ayan mga ka-chicken. Oh. Unti pa lang sila. Kasi paglagay ko pa lang ng mga sola natin. Ayan. Yan, kunting-kunti pa lang yan mga ka-chicken. Matagal din akong nagano dito mga ka-chicken. Recover ulit sa ating sola kasi mga ka-chicken, matagal ko din itong drain muna yung ating pond. Tinanggal ko yung mga lumang lupa na nilagay natin dito at saka nilinisan natin. Ngayon binalikan ko na sa paglagay ng tubig. At saka nilagyan ko din ulit ng lupa, no? Pero kulang pa din. Dito wala pa, konti pa lang. Pero lalagyan ko din yan mamaya. Konti pa lang yan mga ka-chicken. Pero pansinin nyo, babahagi ko sa inyo mga ilang araw lang. Mabilis na yung dadami. Baka mga 1 linggo siguro. Baka kaya na itong punuin. Kung mapapansin nyo din mga ka-chicken, no? May nilagay ko dito na pinaka-shade nila. Kasi yung init talaga ngayon mga ka-chicken, mga ka-chicken, grabe na yung init. Yung purpose yan mga ka-chicken, yan. Pero hindi naman buong-buo talaga yung na pan natin na tinabunan natin o may naka-shade na na mga tusako lang itong yung ginamit ng mga ka-chicken. Pansinin nyo, net yan sa ilalim. Tapos nilagay ko dito yung mga sako. Yung mga pinaglagyan ng kung bibili ako ng mga feeds sa kanila sa ating mga alaga manok. Yan yung pinaglagyan saka ginamit ko din. Yan. So pinaka lang yan nila mga chicken, no? Yung hindi talaga lahat ng portion ng ating pan ay naiinitan. Pero dapat din mainitan yung ibang portion kasi kailangan din yan natin ng sola na may init din. Pero yan, ang purpose niyan para hindi talaga buong mga chicken, buong pan natin ang nainitan para hindi din mabilis uminit yung tubig. At saka din mga chicken, yung hindi lahat ng sola natin buong araw na direct sila sa sinag ng araw. Yan, day 1 ito mga ka-chicken, ha. Pakita ko sa inyo yung mga susunod na araw mga ka-chicken. Day 3 na to mga idol, no. Yan, medyo marami na sila kasi nung day 1. Ako na nag-multiply na talaga sila. Ayos na ayos. Day 5.
at saka ngayon mga ka-chicken, nandito na sila, yung ating sola. Yan. Ayos na ayos mga ka-chicken, no? Napakaganda tingnan. Ayan mga ka-chicken, no? Dito na ako kumukuha ng pagpakain sa ating mga alagang manok kasi napakaganda nitong asola mga ka-chicken. Malaking tipid para sa ating mga nagmamanokan, no? Sa mga nagsisimula pa lang dyan, dapat meron din kayong asola pond o asola na no-cultivate para makatipid kayo sa pagkain yung mga manok kasi itong asola mga ka-chicken ay rich in protein ito. Yan, makita nyo mga ka-chicken, ito na yung aking mga alaga dito, yung mga tawagin natin mga ka-chicken, papakainin natin ng asola. Yan, pwede na ako dito mga ka-chicken, no? Yan, ito siya mga ka-chicken. Okay, yan, bigay natin ito. Excited. Kulang pa. 5 itong hin natin mga ka-chicken, baka nasa kabila. Ubos agad nila mga ka-chicken, no? Yan, gustong gusto nila niya mga ka-chicken ating asola. Yan, diba? Makakatitid na tayo mga ka-chicken sa ating pakain kasi yan, napakaganda itong ating asola mga ka-chicken. Rich in protein yan mga ka-chicken, taas sa protina yan, kaya ayos na ayos, no? Ito dito mga ka-chicken, hindi ko madaling maubos kasi kusa itong dumadami araw-araw. Yan, mapansin mo mga ka-chicken, no? May nilagay ako ditong shade nila at least hindi masyadong tutok sa araw yung buong parte ng ating asola pond. Kaya napakalaking tulong ito mga ka-chicken para sa ating mga nagmamanok, ano? Yan, rich in protein ito mga ka-chicken. Yan, nagkasasahan ng mga chicken, no? Rhode Island Red cross sa ating Hubbard, Rhode Island Red na rooster at Hubbard na hen. Abangan nyo mga ka-chicken sa mga susunod nating i-upload ng mga videos o vlog dito sa channel kasi titingnan natin yung magiging resulta nila mga ka-chicken, yung magiging resulta sa pagkukross natin sa kanila na ating mga Rhode Island Red chicken at itong ating mga Hubbard, ano? Yan, tsaka doon sa taas mga ka-chicken ay yung hen naman doon ay mga Rhode Island Red at saka yung roster ay Hubbard. Yan, uy, hindi na ayos, ayusin mo. Yan, 5 hen ito mga ka-chicken. Ayan, ito mga ka-chicken, sa setup ko dito, mapansin nyo, 3 yung rooster at saka 5 yung inahin. Actually mga ka-chicken, pwede na to sa 5 inahin, pwede na to na isang rooster lang. Kasi yung ratio talaga na mga ka-chicken sa isang tandang 5:7 yan mga ka-chicken. Pero dito, nilagay ko yung 3 kasi yung 3 na yan mga ka-chicken, hindi ko pinaghihiwalayan para kung nagbe-breed tayo ng maramihan, pwede ko silang pagsabayin na hindi sila nag-away-away kasi pag sinimulan ko silang mga ka-chicken paghiwalayin, sigurado pag sama-sama ko silang isa lang, sigurado mag-aaway yan mga ka-chicken. Kaya yung ginawa ko mga ka-chicken, lagi talaga yung nagkakasama yung 3 na yan doon sa kulungan nila, sa chicken coop o kung i-range ko sila, lagi talaga magkasama yan, hindi ko pinaghiwalay. Yan yung isang technique mga ka-chicken para hindi nagaway-away yung mga tandang mga chicken. Yan, ito yung mga sula natin, no? Nung puno ng mga ka-chicken, ayos na ayos yan para sa ating pagpapakain ng alaga. Maganda yan kasi hindi magiging puro na
feeds, yung pagpakain natin sa ating mga alaga, no? Ayan. Yung mga ilan rin natin mga chicken, ayan. Tag 3 months old. So dito mga tag 2 months old. Lampas na yan mga chicken. Ali, ano na yan sila mga chicken, no? Waiting for kainan. Ayan, mga apurado na mga chicken, no? Nag-aantay na. Kaya nakadikit na sa pintuan. Ayan, basta problema yan sa itong ating sola, oh. Ayos na ayos. Naka-recover na mga chicken. Ayan mga chicken, nakita nyo na yung ating sola, no? Nakaka-recover na mga chicken. Ayos na. Mayroon na tayong alternative o pang kakain dito sa ating mga alaga manok na hindi talaga masyadong magastos kasi kahit medyo marami yung ating inalagaan, nakakatipid pa rin tayo mga chicken. Yan, nandito mga chicken, no? Yung mga breeders natin. Kaya ayos na ayos mga chicken, malaki talagang tulong yung sola mga chicken. At saka yung madidagwa mga chicken, magtanim din kayo mga chicken kung nag-aalaga kayo ng mga manok, no? Yan, ayos na ayos mga chicken. At bago tayo magtapos mga chicken, shout out muna tayo. Shout out kay Happy Phil Vlog from Liloy, Zamboanga del Norte. At shout out kay Roberto Ortiga from Castillejos, Zambales. At shout out kay Louis Augustus P. Carnian, may nag-aalaga din ng manok. At shout out kay Lamberto Banikid watching from Egypt. Uy, ingat kayo dyan mga idol. At shout out sa channel ni Kaparaktoys TV. Suportahan po natin mga idol. Ayan mga chicken, maraming salamat sa panonood at saka walang sawang suporta dito sa ating channel. Mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please do subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating upload ng mga videos o vlog dito sa ating channel mga chicken, ano, tungkol sa pagmamanukan. Ayan, maraming salamat ulit mga chicken. God bless. Sorry, it's DJ.